Alright guys, magandang araw naman sa ating lahat. Meron tayong isang panibagong video. Ito po ay pag-i-install ko ng bagong motherboard. Ini-installan ko ng bagong Windows ngayon, Windows 11. Tingnan natin guys, kinuha ko ang lumang motherboard at pinalitan ko ng bago. Ito guys, pinabilis lang natin, fast forward natin para hindi matagal ng ating ginawang video. Napaka-simple na tutorial lang po guys sa panibagong Windows ngayon, Windows 11. Tingnan lang natin guys, mga kates, ano ang magiging resulta. Kasi karamihan sa ating mga samahang mga technician naka-encounter ng problema. Kahit bago ang motherboard mo, pero mayroon pa rin problema na maaaring makikita natin. Ito guys, pinapasok natin ang BIOS settings at i-boot natin ang ating flash drive na may laman na Windows 11. So, save natin. Okay, save natin. Kasi wala pa tayo, pipili natin, sample. Iyan. Ito na ang problema ating sagupa ngayon guys. Yan o. So, tingnan lang natin kung paano natin ito ma-resolve. So, yan. Dapat tayo mag-shift F10 at pumasok tayo sa command prompt. Doon tayo mag-type ng regedit at mag-create tayo sa registry. Ayan guys, HK local machine system setup. Doon mag-right click tayo at mag-add tayo ng folder na lab config. At kung meron na tayong lab config guys, right click tayo, create naman tayo. The word 32. Then mag-rename or mag-type na tayo ng bypass TPM check. At pagkatapos, kailangan natin i-modify at iset natin sa 1. Yes guys. 1 kasi yung default is 0. Pagkatapos doon, create naman tayo ng bypass secure boot check. Yan, pwede na yung dalawa. Okay na yun, basta ayan o, tingnan nyo guys, mag-exit tayo dahil punta na tayo sa command prompt. At magsimula naman tayo mag-install. Ayan. Same process. Katulad lang sa ating basic installation ng mga dating Windows. Sample, Windows 11. Itong process na ito is katulad lang. Itong hard disk na ginagamit ko is mayroon na siyang laman. So, kita niyo sa susunod. Pinupos ko lang at pinalitan ko ng bago. Ayan guys,
balik tayo. Kasi sinesecure natin, baka ma-reformat natin. Balik tayo ha. Tingnan nyo guys. Windows Pro. Yan. Ginagamit ko. Check natin. At balik tayo. Yan. Walang laman. At mag-partition tayo guys. Depende na sa inyo kung ilan ang ibibigay nyo para sa ating second drive na drive D. Yan. Tapos siya next na tayo. Ayan. At hintayin lang natin kung kailan siya maging progress at matapos. Ganito lang guys, konting tiyaga lang. Sa totoong time, kapag tayo mag-install is medyo matagal. Kaya ang mapapansin nyo, ang time nito is 11 lang minutes. So, kasi pinapass forward natin. Kasi ito ay kunting upgrade sa ating mga may alam na mga technician. Shout out sa mga technician dyan. Kasi dati ito naman ang palagi nating tinatrabaho. Kaya refresh lang po ito. Pero sa latest Windows na lumalabas ngayon, yan o. Tulad lang siya ng lumang Windows. Mayroon siyang step by step process at kailangan natin hintayin. Yan guys, natapos siya at nag-restart. Ayun na. Kita niya na yung bintana. Ibig sabihin, Windows. Yan. O sa Bisaya pa, bintana rin. Yan. Walang pinagkaiba. Sa Tagalog, may kapariha lang sa mga Bisaya dyan. Shout out sa mga Bisaya. Yung mga ka-technician dyan. Guys, getting ready. So, wag lang natin i-off kasi on progress na po siya yung ating installation. At ito po ay kailangan natin pagtyaga hintayin upang walang maging problema sa ating ginagawang installation. Yan nga pala guys, kapag gusto nyo mag-upgrade, pwede na mag-upgrade. Pero sa akin, ito ay ginagamitan ko ng bootable disk at wala pa siyang Windows na naka-install. So sa upgrade naman, pwede naman yun. Same process ko, copy lang yung meron na kayong extract na installer. Ayan. Insert nyo lang yung USB nyo at yan hanapin nyo lang yung setup kung mag-upgrade kayo at open nyo lang yun. Hanggang sa pare-pareho lang ang proseso. Kasi meron ka ng lumang Windows at ina-upgrade mo lang. Ito guys, meron na siya. Lumabas na ang
Next na tayo at US. Ito. Let's connect to you. Wala ba tayo? Skip natin. Yan. Ito pang magiging user name ng Windows mo. Login mo. At yung kailangan ng password. Yan. Confirmation. At yun. Ano naman. Parehan lang sa Windows 10. Yan nyo guys. Walang kaibahan. Yung features lang niya is may medyo maganda-ganda na. Choose privacy settings for your device. Sa akin mo guys, i-off na natin lahat para madali lang. Getting ready. Okay. This might take a few minutes. At huwag lang i-off. Yan. Kita niya na guys. Ano ang kagandahan ni Windows 11. Yan. Medyo malakas na siya. Medyo malakas naman po ay nating motherboard. At mayroon siyang random access memory na medyo mataas-taas din. Ay dapat mataas ang ating. Yan guys, success. Thank you for watching.